Pinaigting po ng pamahalaang panlalawigan po ng La Union ang programa laban sa gutom at malnutrisyon po sa pamamagitan ng isinagawang Zero Hunger Summit kasabay po ng Nutrition Month celebration. Tinalakay po ng mga kinatawan ng iba't ibang ahensya ang mga hakbang po upang matiyak ang sapat na supply ng pagkain at tamang nutrisyon para sa mga mamamayan. Kabilang sa mga binigyang pansin sa tatlong plenary session ang pagpapatibay ng mga lokal na inisyatiba laban sa kagutuman at pakikilahok ng pribadong sektor at kabataan sa mga programang pangnutrisyon at pagsusuri sa kasalukuyang sitwasyon ng kagutuman sa bansa. Dagdag pa rito, ginawaran din ng parangal ang mga individual at lokal na pamahalaan na nanguna sa pagpapatupad ng mga epektibong programang pangkalusugan at pangnutrisyon gaya ng Outstanding Barangay Nutrition Scholars at Green Banner Seal of Compliance. IFM News. IFM News. IFM News.